Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Ang naisipan ko ngayon ay mag-video naman ako habang ako'y nagkakape. At habang ako'y nagkakape, ay ako ay nagmumuni-muni. Dahil hindi ko din matanto bakit pa ako napunta dito sa pag-YT, no? Hindi ko natanto talaga sa na dadating ako sa point na mag-YouTube ako. Hindi ko naman to pinangarap. Hindi ko naman to ginusto pero nandito nga ako no so ginusto ko na nga din kasi nandito na nga ako pa ulit ulit maganda talaga mag muni habang ikaw ay nagkakape maraming pumapasok sa isip isip ko this time so ano ba talaga yung purpose ko bakit ba ako napunta sa white at naisip ko din tong content na to dahil si Miss Sarah ay nagsisenti, nagagalit, bakit daw wala ako, bakit daw hindi ako sasali, oh my gosh so eto na nga guys, naisip ko din si Lolo YT, bakit ganun lagi nalang niya ako panagiinitan mula noon hanggang ngayon lagi niyang tinitira yung aking channel, ano bang meron ng channel ko na parang gustong gusto niyang tinitira gusto niya akong tinitira patalikod. Oh my God. Lagi na lang niyang pinaplat yung aking revenue. Madami daw akong, ano, invalid traffic. So, madami nga traffic. Eh, wow. Hindi ko na talaga nagugustuhan yung mga pinaggagawa niya sa akin. Pati sa iba. Ano ba? Eh, eh, bakit pa naman? Ang late-late na ng nga nang kinikita namin dito gusto niya pang kunin hindi na ba siya nahamog sa amin Ngayon, pa niya kung gustong manood ng mga friends ko or ng mga relatives ko invalid ba 'yon so ito na nga nilalabas ko na nga yung mga sama ng loob ko ang sakit-sakit na talaga durug-durug na, na yung pagkatao ko ay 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 i did my best sa lahat ng mga videos ko So, yung, yung time mo, yung effort mo, yung kahihiyan mo, nilunok mo lahat para magawa mo lang yung mga bagay na, na sa tingin mo ay makapagpapasaya sa bawat isa, sa lahat. Bakit parang ang lahat ng ginagawa mo ay kulong pa din? Ano ba? Nilunok! kung lahat ang mga sinabi mo na ko hindi iibig sa isang katulad mo nilunok kung lahat di ba nilunok ko na nga lahat so ito na guys no magshare din ako ng mga mga maling isipan din ng mga tao no nung minsan eh nung ako'y may, may nag-text sa akin, sabi nakalimot na daw ako, hindi na daw ko namamasin kasi nasa Japan na daw ako at ako ay... Mayaman na daw, buti pa sila alam nila na mayaman ako, bakit ako hindi ko alam na mayaman ako, alam nyo guys, uh, nandito lang ako sa Japan, so hindi ako mayaman, hindi naman din ako sobrang hirap, yung nagtatrabaho lang naman din yung asawa ko ay isang ordinaryong uh, trabahador lang din. Uh, at ako ay isang part-time job lang naman din. So hindi ko naman din nilang lang lang kasi I'm proud to be na nag-work din ako uh, at least 5 hours a day, 4 uh, times a week or kung swerte 5 times a week lang naman. So, guys, uh, alisin natin yung mga isiping ganun at hindi naman din talaga tayo textmate na nagte-text talaga. Yung mga totoo, yung mga friends ko nga dati, dalang dala nga naming mag-text, eh wala namang nasasabi. Eh, eh bakit kayong minsan lang naman din nag-text sa akin? Bigla nyo sasabihin sa akin yun. Nakakainit ng ulo, ha? Nakakasakit kayo ng damdamin. Pwede bang hinay-hinay lang naman kayo sa pagsasalita? Nasasaktan din ang aking puso. Um, Iiyak ang puso ko sumisigaw. Pati ang isip ko at damdamin ay humihiyaw. Di ba sakit talaga? Ang sakit. So, ito na nga, magkwento din ako sa inyo ng mga nangyari din sa buhay ko mula pagkabata. So, ako, kami ay apat na magkakapatid nga pala, dalawang babae, dalawang lalaki. So, sunod kami ng ati kong babae, then sunod yung dalawang lalaki, di ba? Ang galing balance talaga yung paggawa ng aming parents. So... Masaya-masaya uh, ang pagiging childhood namin Kasi sobrang enjoy yung mga laro At mm, iba ang buhay noon at iba ang buhay dito Kahit na mahirap lang ang buhay noon So so hindi man kami sagana din sa mga pagkain na yan Pero masaya at mm, Basta masaya, di ba? Alam niyo yon yung mga nakaka-relate ng mga 90s, mga 80s, 80s, 90s, iba. Iba ang laro ng mga bata noon at laro ng mga bata ngayon. So, hindi mo maipagpapalit. So, may mga hard times, may good times. Siyempre, lahat naman yan na pagdadaanan ng bawat isa. So, eto na nga, ah... Uh, So, ito ay pang maalaalang mga kwento ng aking buhay. So, ito na nga, sobrang bait nung tatay ko, sobrang bait ng nanay ko. So, mga 10 years old ako, nawala yung aking tatay. So, naging single parents na lang yung nanay ko. So, tinaguyod na talaga niya kami ng tinaguyod niya talaga kami, magkakapatid na apat sa sarili niya. Kasi wala naman din siyang ibang maaasahan. So, so thank you din naman sa mga sa grandfather ko sa mga kamag-anak kong mga tumulong na iba pero syempre hindi naman lagi-lagi na pwede kang humingi ng tulong sa iba so ito na nga humiga na nga ako kasi hindi ko na tumakayanan hindi ko na talaga makayanan yung mga naiisip ko talaga pag may time na ganito talaga nag-iisip talaga ako ng bonggang bongga. Siyempre, minsan nakakapagsenti tayo. So, eto na nga, nawala na nga yung tatay ko ng mga 10 years old pa lang ako. So, ang nanay ko ay isang... So, mga ang hanap buhay nila noon ay sila ay farmers. Nagtatanim, nagtatanim ng sitaw, talong, mga ganon. So, 10 years old ako, namatay yung tatay ko. So, mag-isa na lang yung nanay ko na nagtaguyod sa amin. Mm sobrang sakit lang naalala ko lang yung mga nakaraan mm, pasensya na guys kung nagiging sentimental value ako so hindi kayo sanay na ganito ako pero gusto ko lang naman din i-share naalala ko lang din kasi kapag wala lalo akong ginagawa kaya gusto ko la gusto ko din yung may ginagawa kasi So, naka-move on naman natin ako kasi ngayon ay maayos na kami. So, napalaki naman kami ng maayos ng nanay ko kahit nahirap ng buhay na pag-aral niya kami. So, hindi lang kami talaga nakatapos ng college. So, yung bunso lang namin yung nakatapos ng college kasi siya lang yung... Yung may chance kasi that time may mga trabaho na din kami. Yung, so, So, nakapag-Japan na nga kami noon. So, at the age of... Pagkatapos ko ng ako, tsaka si ate, nung... Tapos na siyang mag-aral ng high school, nag-work na siya. At ako din, after ng high school, nag-work na din. So, after nun, naisipan ng ate ko na mag-Japan. So, ako din nung... Nung mga bago ay ata ako mag-18, pumasok na ako sa promotion. So... So, ito din Japan na to, yung pang mga pang Japan is naging sagot din talaga sa kahirapan ng, yung kahirapan ng, ng mga tao. So, may mga tao talaga nag-iisip kapag nag-Japan, yung sirain mo na yung buhay mo, yung, so iba-iba naman ang tao. So, depende sa'yo kung gusto mo talagang wasakin, warakin yung buhay mo sa Japan, no? Kung gusto mo talagang kumita din ng limpak-limpak na salapi, ay pwede mong gamitin nga ang katawan mo. Pero syempre kami nagtrabaho lang naman din kami as entertainer, entertainer, nagtitimpla ng nagtitimpla ng ng antag dito, Nang alak, nagse-serve sa o, sa mga customer. So nakipag-usap ka din. So na, siyempre nasayaw din kami pero hindi naman yung sexy dance no yung parang group kayong magsasayaw no hindi naman yung hubad kayo siyempre naka outfit kayo ng short at medyo sexy lang naman din at ayon, ayun so nung Nung no, so proud naman talaga ako sa nanay ko, sobrang understanding, sobrang hardworking. Kaya yung mga kamay niya no, kasi ano siya mananahi siya talaga eh. So yung kamay niya nagkabalo na sa sobrang pananahi. Sumasakit na sumakit talaga yung kanyang mga daliri kasi araw-gabi nananahi siya talaga dahil para lang may pangbuhay sa amin. <laughs> Pero, thank God kasi, nandyan, siya lagi para supportahan kami na hindi kami magutom talaga. Talagang so blessed naman kami. So proud naman ako talaga. At, mm, la, tuwang-tuwa ako sa mga nangyari sa buhay namin kasi kahit paano nakapagpuntar kami ng mga lupa, may kalamansian kami. So, Siyempre, kung di mo lang naman din pagtatrabahuan yung kalamansi at di ka rin mag... mag... magtrabaho talaga, hindi ka naman din talaga kikita, no? Kaya... Eh, tapos yung kapatid kong bunso, yun, kapag tapos nga siya ng pag-aaral, nagkaroon ng magandang trabaho sa bangko. So, yung kapatid kong isa, so kasama ni nanay sa kanyang Kalamansi, binisarili din silang kalamansian, ganyan din yung ate ko So, napakasaya kasi, hindi naman sa akin galing lahat yun, no? So, talagang tulong-tulong talaga kami So, nag-start lang kami sa 200,000 yata yun Tapos, ayun, 200,000 na start, so tuloy-tuloy na, tuloy na, tuloy-tuloy na. So, tulong-tulong talaga. Walang, talagang, kung sino meron, talagang siya yung, at saka mag, magaling talaga humawak ng pera ang nanay ko. Magaling siyang magpaikot ng, ng negosyo. Kaya, kaya, so proud talaga ako sa nanay ko. Sobra-sobra. Thank you, nai. Napakabuti mong nanay. Salamat sa iyong paggabay sa amin hanggang sa malaki kami. Sa halip na kami talaga ay magbigay sa iyo. Ikaw pa rin yung nagbibigay sa amin. Na ikaw pa rin yung tumutulong. I love you, mommy, so much, so much. Thank you guys for watching. Thank you for listening. Please like, share, and subscribe. Arigato. Sayonara.